Samantala, kaligtasan po ng mga mag-aaral sa loob po ng mga paaralan sa San Fernando City, La Union na iginiit. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Muling iginiit ng Schools Division Office ng San Fernando City, La Union ang kahalagahan ng pagpapatupad ng mga pulisiya upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral sa anumang uri ng karahasan matapos ang insidente ng pamamaril sa loob ng silid-aralan sa Nueva Ecija. Sa naging pareham ng IFM News Tigupan kay San Fernando City Schools Division Superintendent Dr. Sheila Marie Premesias, mahalagang maging katuwang ng mga paaralan ng bawat stakeholders at magulang para sa kabuuang ikabubuti ng mga mag-aaral. Pagbabahagi nito, ilan sa mga ipinatupad sa mga paaralan sa lungsod ang no backpack policy o paglilimita sa mga kagamitang ipinapasok sa paaralan upang hindi makapagdala ng mga armas, sigarilyo at iba pang ipinagbabawal na kagamitan. Kabilang pa dito ang inalunsad ng Safe Speak kung saan malayang makakapagdurog ng anumang problema ang mga mag-aaral, Project Sagip at Spiritual and Moral Recovery Program para sa kooperasyon ng mga magulang at stakeholders. Alinsunod ang mga polisiya sa mandato ng Department of Education na paghihigpit sa seguridad sa mga paaralan. Gate pa ng opisyal, nararapat lamang ang agarang pagkilos bago pa may masaktan para sa kapakanan ng bawat mag-aaral. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, kasi Idol Jam Victorio, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.